So, pupunta kami sa Lourdes Grotto. Dito? Yeah. Medyo nag-skip kami ng isang hagdan. Ayan. Isang istasyon. Ah, kanan? Kanan. Ito na yung parking kaya ang dami na naglalakad na. Ano po, marami dyan. Marami dyan. Oh, buffet unlimited. Wow. Parang may Steak. bias. Yep. Ayan, so may 50 pesos sa parking fee dito sa Lourdes Grotto. Pwede rin. Marami pa ng parking. Marami parking nga. Hindi mo na problem. Inayos na rin talaga nila. Nilagyan nila ng mga Station of the Cross. So yun ang bagong development dito. Naglagay sila ng mga station. Gaya nito. Yan. Ayan, so akyatan natin itong Lourdes Grotto. Okay. Ayan. Akyat tayo. Oo. Nandila po. Wish kayo 50 lang. Salay kayo. So medyo nasa mataas na lugar na tayo. Ilang stairs to? Kung di nyo kaya, di doon na kayo sa So, nasa mataas na lugar na tayo. Ayun. Okay. Be still and know I am the Lord. Yeah. Be still and know I am the Lord. San Lorenzo Ruiz, Calungsag. Ito si San Lorenzo Ruiz.